Hi guys, welcome to my channel. This is Minischool. I have a lot of stories to tell you about this school. And these people is Team Kainan. Sila ang mga bida sa totoong buhay. Yan po si Nasiba, magaling maghakot, magaling sa hakotan, and wala sa group. Pag nag-a-absent siya, kaya lang, hindi siya nag-a-absent. Walang bida sa grupo, walang ingay. At yan po si Yasmin, ay nawala na. Yan naman si Ami, ang leader ng grupo, masipag, at maunawain. Today yung mga team builders kami. Kami ang gagawa ng mga tents para sa aming camping day. Those are small tents that our Madam Portraits from idea. At first, mahirap siyang i-construct, mahirap siyang i-build kasi hindi pa namin alam kung paano ito gawin.